Maligayang pagdating sa mga DIY ideas. Ang video ito ay isang malaking slime experiment. So gagawa ako ng isang slime smoothie. So makikita ninyo dito, meron akong isang malaking measuring glass at itong mixer. Dito tayo magme-mix sa glass natin at meron din tayong iba't ibang klaseng mga materials para sa paggawa ng slime. But kids, experiment lang ito, so huwag subukang gawin sa inyong bahay. Ako na lang muna ang susubok ngayon, okay? So, eto, meron akong white glue, meron din akong mga mini balls na colored, mga glitter, at meron akong baking soda, food coloring, Bilou foam, itong 2-in-1 body wash and shampoo, naturally itong contact lens solution. So, eto, naka-ready na lahat at ipapakita ko sa inyo kung paano gagawin yung ating slime smoothie. Okay, so, first, ay nilagay ko na ang glue dito sa ating measuring glass. So then, ilalagay natin itong mga colored mini balls. So then, itong shampoo. Next naman ay itong Bilou. And then, itong glitter glue. At itong pure na blue mini balls. Then, itong Bilou ulit. At itong food coloring. At itong maliit na pack ng mga sprinkles. Then, syempre, itong baking soda. And lastly, itong contact lens solution. So, andito na lahat ng ingredients natin para sa ating slime. Nagbi-blend na ng konti ang ibang ingredients, pero kailangan pa rin natin itong i-mix ang mga ito. So, i-mix na natin. Wow! Itong ating experiment ay nakagawa tayo ng isang mega slime. At ito ay madaling nag-set and very consistent yung texture niya. So, di ito dumidikit sa kamay. Pero yung problema ko ngayon ay ang pagtanggal nitong slime natin dito sa mixer. Okay, so natanggal ko na yung sa mixer, then itong slime sa glass. We will knead it by hand, syempre, para mas maganda ito. So, ito ay napaka-fluffy. Ayan. Oh, malinis yung kamay ko. So, maganda naman itong tignan as compared to a dough or clay. So, laruin nyo lang ito. I-fold and knead. Ayan. So, maya-maya ay magiging ready na yung slime natin. Okay, ayan na. So, nakagawa tayo ng isang XXL super cool slime. At sana ay nagustuhan ninyo ito and you had fun. Sana bigyan nyo kami ng thumbs up at mag-subscribe sa aming channel. Hanggang sa muli. Paalam!